Magandang umaga po mga kapatid, mga kapanalangin, saan mang panig ng mundo kayo naroon, anumang oras sa inyo, -inyo mga lugar. Ito po muli ang inyong kapatid at kapalingkod kay Cristo Ray Ortega, na nag-aanyaya mula dito sa CLJC, Lumang Bayan, Kakalapan City, Oriental Mindoro, Philippines, para sa isa na namang pagbubulay sa mga salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay nagbibigay ng karunungan, kalakasang espiritual at kapanatagan sa gitna ng mga problema at maging panganib man sa buhay. Tunay po itong mabuting gabay sa ating pamumuhay. Ilalapit tayo ng aklat na ito sa Diyos, iingatan ang ating mga hakbang, tinutulungan tayong makapag-isip ng mabuti upang maisaayos ang ating mga plano sa buhay ayon sa kanyang kalooban. At igit po sa lahat, inilalayo nito tayo sa katiwalian at mga kasamaan. Kaya nga po, hindi tayo nagsasawang paulit-ulit na magbulay araw-araw. Uh, Makibukas po kayo sa akin dito sa Unang Korinto Kapitulo 15 upang ipagpatuloy ang ating ginagawang pagbubulay. Simula po ngayon sa Talatang 20. And by the way, ngayon po ay araw ng Huwebes, Desyembre 3, 22 days na lang po Pasko na sa mga nagdiriwang ng Kapaskuhan. Pagpapatuloy po natin ang ating pagbubulay ay sa nakikita nating mga biyayang hatid ng pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Jesus na siyang tinatalakay ni Apostol Pablo dito po sa kapitulong ito ng kanyang sulat sa mga taga-Korinto. Walang kasing laking pag-asa ang idinulot kay Pablo ng pagkabuhay na muli ng ating Panginoong Haso Kristo. Gaya ng ating makikita, pagbinasa natin mula talatang 20 hanggang 23. Ito po ang lihim sa likod ng kanyang matapat at walang takot na paglingkod sa Diyos. Ang dahilan ng kanyang malalim na pagmamalasakit na madalhan ng mabuting balita ang lahat ng bayan o lugar na ipinapahintulot ng Diyos na kanyang marating. Sa lahat ng lahi at wika ay kabigatan niyang ipaabot ang magandang balita. Ang Kabanata po ngayon ay nagsasabi sa atin kung gaano kalaki at kalalim ang pagasang ito na nasa kanyang puso na siyang umapaw naman sa mga taong nakapaligid sa kanya maging mga lalaki man o mga kababaihan. Basahin po natin ngayon mula talatang 20. Ngunit sa katunayan si Kristo ay muling binuhay at ito'y katibayan na muling ang bubuhayin ang mga patay. Kung paanong dumating ang kamatayan sa pamagitan ng isang tao, gayon din naman dumating ang muling pagkabuhay sa pamamagitan din ng isang tao. Sapagkat kung paanong namamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan, gayon din naman mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Ngunit ang bawat isa ay may kanya-kanyang takdang panahon. Si Kristo ang pinakauna sa lahat pagkatapos ang mga nakay Kristo sa panahon ng pagparito niya. Dahil sa pagkabuhay na muli ni Kristo, kaya maisa sa gawa ng Diyos ang lahat ng kanyang plano sa sangkatauhan at maging sa iba pang mga nilikha ng Diyos. Higit pa po ito sa isang dokumento na tumitiyak ng isang natapos na transaksyon. Ang kanyang pagkabuhay na maguli ay tumitiyak na mga susunod na positibong epekto ng kanyang buhay sa mga buhay naman ng maraming maraming mga tao na naghihintay ng kanyang pangakong pagkabuhay na maguli. Lalo na para doon sa mga namatay na mananampalataya sa ating Panginoong Haso Kristo. Sabi nga ng talatang 20 na binasa na natin kanina, sa katunayan si Kristo ay muling binuhay at ito'y katibayan na muling ang bubuhayin ang mga patay. Kaya yung pagkabuhay na muli ng ating Panginoong Haso Kristo ang garantiya, ang assurance na ang lahat ng namatay na nanampalataya na, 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 sa kanya ay bubuhayin muli. Wala kahit kaunting duda sa isip ni Apostol Pablo na si Jesus ay muli ngang nabuhay at siya ay buhay ngayon at buhay siya kailan paman. At dahil sa kanyang pagkabuhay, ang lahat na mga namatay na mananampalataya kay Kristo ay mabubuhay ring muli. Na-imagine nyo ba ang lakas ng loob na maidudulot nito sa isang mananampalatayang humaharap sa panganib araw-araw? Sa kanila ay nagiging totoo at uh, matapang na napangahawakan ang wika ng ating Panginoong Aso Kristo. Kung natatandaan nyo ay kanyang sinabi sa mga alagad, Huwag ninyong katakutan ang pumapatay ng katawan, ngunit hindi naman nakapapatay ng kaluluwa. Sa halip, ang katakutan ninyo ay ang Diyos na may kakayahang pumuksa ng katawan at kaluluwa sa impyerno. Yan po'y sinabi niya sa mga alagad at isinulat ni Mateo sa Mateo G's ang kamatayang dumating sa mga tao dahil sa kasalanan, ang pinakamalaking puwersa, the greatest force, na humahawak sa buhay ng isang tao. Idinidikta nito kung ano ang maaaring gawin ng isang tao maiwasan lamang ang kanyang personal na kapahamakan. Maliba na lang po kung wala na siya sa sariling pag-iisip. Lalo pa sa taong walang katiyakan ng kalagayan pagkatapos ng kamatayan, sigurado'ng sigurado 'po 'yon. Idagdag mo pa ba ang id, idagdag mo pa ang takot na kayang gawin ng kamatayan sa isip ng isang taong nasa bingit o may aktwal na banta. Malaking puwersa 'po 'yan. Kaya 'yung drive for self-preservation ay madali pong pumapaibabaw para gawin ang lahat kahit anong kasalanan pa yan. Maiwasan lamang ang immediate na kamatayan o kahit anong maglalapit dito. Kaya nga pagbuhay na ang pinag-uusapan, bihirang tao ang hindi tumutupi kasi merong, merong dread, merong lagim yung pagharap sa kamatayan. Ganyan siya kakapangyarihan. Muli pong ni Pablo sa sulat na ito, kung paano pumasok ang kasalanan at ano ang madilim na bahagi ng kasaysayan ng bawat tao ay, ay na itinititik nito. Verse 21. Kung paanong dumating ang kamatayan sa pamagitan ng isang tao. Dumating ang kamatayan sa pamagitan po ng pagsuway ni Adan at ito'y nagpatuloy sa salin lahi ng mga tao sa dahilang lahat ng tao ay konektado kay Adan. Sinasabi ng kasulatan na dumating ang kamatayan sa pamagitan ng isang tao ang pagsuway ni Adan na naging dahilan ng kanyang kamatayan. At ganoon din para sa lahat ng mga lahing sumunod sa kanya ay mamamatay at wala po itong kahit isang iniiwan. Lahat ayahantong sa kamatayan kahit na hindi tayo nagkasala ng kaparehong kasalanang kanyang ginawa. Kasi hindi natin pagkakasala yung, yung kasalanan ni Adan. Pero dahil dun sa binhi na nasa atin, ang dugo niya ay tumatalay tay sa mga tao. At dahil sa sumpa na kaakibat ng kanyang pagkakasala, ang lahat ay mamamatay. Kaya nga kung paanong siya ay nabuhay at namatay, <clears throat> ay gayon din ang kasasapitan ng lahat ng tao nang dahil sa kaugnayan at pagiging bunga ng kanyang buhay. Ngunit dumating po ang anak ng Diyos upang mamatay para sa kasalanan ng tao at maging pantubos ang kanyang banal na dugo. <coughs> Siya pinatay at inilibing. Ngunit pagkalipas ng ikatlong araw ay muling nabuhay. Ang pagkabuhay na ito ang may dalang magandang balita sa ating lahat. <clears throat> sa pamamagitan din ng kaugnayan, kaugnayan naman ng pananampalataya ay dumating ang muling pagkabuhay sa pamamagitan din ng isang tao, at yan po si Kristo. Ganito ang sabi ng talatang 22. <clears throat> Sapagkat kung paanong namamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan, Gayun din naman, gayun din naman, mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Yun po magandang balita. Gayun din naman, mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Paano po at kailan mangyayari ang mga bagay na ito? Dito po sa sulat ni Pablo ay sinasabi niya, Ngunit ang bawat isa ay may kanya-kanyang takdang panahon. Si Kristo ang pinakauna sa lahat. Pagkatapos, ang mga kay Kristo sa panahon ng pagparito niya. Nauna muna po si Kristo, ngunit pagkatapos, sabi ng Biblia, ay ang mga na kay Kristo, yung mga nananampalataya sa Kanya, yung mga sumuko sa Kanya, yung mga naniwala sa Kanya, sa pagparito niya o sa panahon mismo ng pagparito niya Ito po ang laman ng pangako ng Panginoong Heso Kristo sa Juan 14:1 hanggang 3 At kung may Biblia kayo magandang uh, buksan uh, malapit lang naman po 'yan sa bung sa bungad ng Biblia Juan 14 talatang 1 hanggang 3 Huwag mabagabag ang inyong kalooban sumampalataya kayo sa Diyos sumampalataya din kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin, sasabihin ko ba sa inyong pupunta ako roon upang ipaghanda ko kayo ng inyong matiterhan? At kapag naipaghanda ko na kayo ng matiterhan, ako'y babalik. At isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naroroon. Yan po yung mga pangako na mismong sa labi ng Panginoong Heso Kristo narinig ng kanyang mga alagad at ng mga taong nakapaligid sa kanya. Ganito naman po ang kapahayagan ng Diyos kay Pablo sa kanyang sulat sa mga tega Thessalonica na ating pinag-aralan ilang buwan po ang nakalilipas. Tesalonica, unang Tesalonica 4, talatang 15 hanggang 17. Basahin po natin. Ito ang itinuturo ng Panginoon na sinasabi namin sa inyo. Tayong mga nabubuhay pa at natitira pa hanggang sa pagparito ng Panginoon ay hindi mauuna sa mga namatay na. Ibig sabihin, yung buhay hindi pa mauuna sa pagsalubong sa Panginoon. Yung mga buhay, hindi pa mauuna sa pagsalubong sa Panginoon sa mga patay. Bakit daw po? Verse 16, Sa araw na iyon ay maririnig ang tinig ng Arkanghel at ang tunog ng trompeta ng Diyos at ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw. At ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo, ay bubuhayin muna. So, ang bubuhayin muna po ay mga namatay na sumasampalataya kay Kristo. So, malinaw dyan na hindi kasama yung mga hindi sumasampalataya. Verse 17. Pagkatapos, tayo namang mga buhay pa, sumasampalataya din, ano po, at natitira, ay titipunin sa alapap kasama ng mga binuhay upang salubungin ng Panginoon sa him himpapawid. Ganito po naman ang sabi sa pahayag 20, talatang 6. Pahayag 20, talatang 6. Pinagpala at ibinukod para sa Diyos ang nakasama sa unang pagkabuhay ng mga patay. Walang kapangyarihan sa kanila ang pangalawang kamatayan. Sa halip, sila ay magiging mga pari ng Diyos at ni Kristo at magahari silang kasama niya sa loob ng sanglibong taon. Saan po makikita yan? Pahayag 20, talatang 6. Ganyan po kadakila ang dalang biyaya ng pagkabuhay na maguli ni Kristong ating Panginoon. Kaya naman siya ang tunay nating pag-asa sa pagiging kalinya ni Adan ay dumating sa atin ang kamatayan. Ngunit sa mga piniling sila'y maging kaugnay naman ni Kristo sa pamamagitan ng pananampalataya ay pagkabuhay na muli at buhay na walang hanggan ang kanyang dakilang pangako. Ikaw ba'y pinangingibabawan ng sobrang takot kapag may banta ng kamatayan? Gusto ko pong sabihin na sa liwanag ng mga binasa nating kasulatan, ay mapangahawakan natin ang mga pangako ng Panginoong Yesus. Idagdag pa natin ang kanyang sinu uh, sinabi na isinulat din ni Juan sa Juan Gis mula talatang 27. Sabi po ni Yesus, nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Sino po ang tinutukoy? Mga tupa. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan. Kailan may hindi sila mapapahamak at hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Ang aking ama na siyang nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maaagaw ni naman sa aking ama. Ako at ang ama ay iisa. Ito po ang mga pangako ng pangalaga na binitiwan mismo ng ating Panginoong sa Kristo at isinulat ni Juan sa kanyang sulat na ngayon po ay nakabukod sa Juan G. Stalating 27 hanggang 30. Ang maganda pong balitang ito ay nagsasabing ikaw at ako ay kanyang ipinaglalaban. Ipinaglalaban tayo ng ating Panginoong Aso Kristo at kanya kang ipaglalaban hanggang sa huling panahon. Hindi siya kailanman bibitaw sa atin. Hindi siya kailanman sisira sa kanyang pangako. Kaya ang hamon ng mga pangako na ito sa atin ngayong umagay, walang bibitaw. Sana ay hindi tayo bibitaw sapagkat ang ating Panginoong Heso Kristo mismo ay hindi bumibitaw. Sana ang mga pangakong ito ay nagdagdag ng tapang sa atin. Yamang na nakikita natin na ang kamatayan ng ating Panginoong Heso Kristo mismo ang magbibigay ng buhay na muli sa bawat sumasampalatayang mamamatay samantalang naghihintay sa pagbabalik ng ating Panginoong Heso Kristo. Ito yung dakilang katiyakan na ginawa ng salita ng Diyos para sa atin at iniiwan ng ating Panginoong Heso Kristo at sinasangayunan ng kanyang mga alagad sa pamagitan ng palaging pagpapahayag at pagpapaalala nito sa atin sa pamamagitan ng kadilang mga sulat. Walang dapat makaagaw ng katiyakang ito sa atin, ng katiyakan natin sa mga pangako ng ating Panginoong Haso Kristo. Bagamat may mga tao, may mga bagay na pwedeng maging dahilan para ating makalimutan ang mga pangakong ito at mag-suffer ang sino man ng pagkalugi dahilan sa hindi pag paniniwala at hindi pagtitiwala ng lubos sa kanyang mga pangako. Kaya naman, pakinggan po natin muli ang palala ni Pablo sa sulat ding ito na mababasa natin sa talatang 33 hanggang 34 na binulay na natin kahapon pero magandang dito tayo magwaka sa pagbulay ngayong umaga sa, muli sa talatang ito. Ano po yung sinasabi? Dito rin, unang Korinto 15, 33 hanggang 34. Huwag kayong papaloloko. Huwag kayong padadaya. Yun ang ibig sabihin. Ang masasamang kasama ay nakasisira ng mabuting pagkatao. Sa pagtatag sa pangako ng Panginoon. At sa patuloy na ating <clears throat> pagsisikap na maging malakas ang loob sa anumang pwedeng maranasan sa daydig na ito, <clears throat> ay mahalagang may tama tayong mga kasamang tao. Kapag naikibarkada tayo sa mga hindi ta tamang tao, pinangihina nila ang ating loob at pinagagawa tayo ng mga bagay o kaya naiudyok tayong makagawa ng mga bagay na naglalayo sa atin sa Diyos at dahil nalalayo tayo, nawawala naman tayo ng pagtitiwala sa kanyang pangako. Sabi nga niya, ang masasamang kasama ay nakakasira ng mabuting pagkatao. Mayroon tayong pagkatao bilang mananampalataya na mahalagang pangalagaan natin na ang pagkataong ito mula sa pagkasira dahil sa pagkakalinya kay Adan, ay binagong muli sa pamamagitan naman ng pagkabuhay na muli ng ating Panginoong Haso Kristo. Ipinaalala din niya sa verse 34, magpakatino kayo. Ang ibig sabihin ay bumalik kayo palagi sa inyong pag-iisip, tamang pag-iisip, sa inyong tamang senses. At kung nabubuhay pa sa kasalanan ay talikuran ng kasalanan ang pagkakasala, Sapagkat hindi natin hawak ang ating buhay at maaring wala na tayong panahon para makabalik sa mas mabuting pamumuhay na kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Kaya magpakatino kayo at talikuran ang pagkakasala. Itong ang paalala ni Pablo at itong paalala ko sa sarili ko at sa ating lahat ngayong umaga. Samantalang tayo naghihintay sa pagbabalik ng ating Panginoong Haso Kristo, at samantalang pinapalakas natin ang ating mga loob sa pananampalatay sa kanyang mga salita, lalo na kung nabibingi tayo sa kamatayan, magpakatatag tayo. Pinapalalahanan din dito ni Pablo ang mga nagaakalang sila'y nananampalatay sa Diyos, ngunit hungkag naman yung kanilang pagkakilala. Sabi niya, ang iba sa inyo hindi kilala ang Diyos. At maging paalala din ito sa atin na baka akala ng iba sa atin kasama na tayo. Pero baka hindi. Kaya mabuting tingnan ang sarili at palaging siya sa atin kung talagang tunay ngang nanampalataya sa ating Panginoong Aso Kristo. Ang mga tunay na sumasampalataya ay may bunga makikita sa kanilang buhay na hindi nila sinasadya kundi likha ng pagkataong ginawa ng pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Haso Kristo. Magpasalamat po tayo ngayong umaga na tayo'y ibinilang at tinawag sa mga pinili ng Diyos upang manampalataya sa ating Panginoong Haso Kristo. Dahil ang pananampalataya sa ating Panginoong Haso Kristo ang tumitiyak ng ating tagumpay na kasama siya at tumitiyak na ating makakamtan ang Kanyang mga pangako sa lahat ng sumasampalataya sa Kanya. Purihin ang Panginoon sa Kanyang mga paalala ngayong umaga sa ating lahat. Tayo po ay magpapatuloy sa pamamagitan naman ng ating pananalangin sa ating mga kahilingan. Sige po, ang kagaya ng... Uh, ating mga nakalista, ang atin po mga kahilingan ay patuloy sa ating bayan. Ang nahihirapan siyempre ang ating pamahalaan na magpasya kung gaano kaluwag o kung gaano kahigpit ang kanilang gagawing mga policy lalo na pagdating sa paglabas-labas ng mga tao dahil sa patuloy na banta ng COVID. Pero siyempre alam natin na lahat na ito hawak ng Panginoon at dapat sana ay maalis yung sobrang takot pero huwag naman maging mapagpabaya ang mga mga tao. Pinag-aaralan po kasi ngayon sa Maynila kung papayagan na yung mga minors yung talagang maliliit pa ng mga bata na makapunta ng mga malls basta kasama yung kanilang mga magulang ang mga mayors po ng Manila ay hindi solido, hindi nagkakaisa ng kanilang paninindigan patungkol dito, kaya hindi nila maipapatupad. Malaki po kasi ang kaugnayan nito kasi ang kalimitang trend ng kaluwagan sa atin kahit dito sa probinsya ay nanggagaling sa mga policy na ini-implement sa Metro Manila kasi nasa kanila ang center of government. Kaya panalangin po natin ito kasi may kaugnayan din yan sa ating mga gawain sa, sa iglesia sa iba-ibang mga araw, lalo na kung linggo. At siyempre sa pagdiriwang ng kapaskuhan na marami naman sa atin ay nagdiriwang. Um, at bukod sa riyan, iyan ay mga panahon ng mas malalim na pagsasama-sama ng mga magkakamag-anak. Kaya panalangin po natin na mas maging maluwag ng konte pero tayo namang mga tao ay maging mas mapag-ingat kasi mahirap naman talaga magkaramdam magkaroon ng sakit. Hindi tayo naniniwala na yung COVID ay kasing dreadful ng kanilang ipinakita nung una pero sa isang banda, huwag tayo namang mag-iisip na ito'y masyadong pangkaraniwan dahil baka tayo nagkakamali sa ganong bagay ipanalangin so, po natin, maging ang mga kapatira natin, mga doctors and nurses na patuloy na lumalaban o tagapagtanggol laban sa COVID-19, umaaten sa mga pasyente. Uh, kahapon po ay may uh, ipinanalangin at nagpapasalamat tayo na ay, uh, negative sila sa mga result ng swab test. Ibig sabihin, hindi sila nahawa. Ito po yung mga tao ng administrative office ng ating MPH na mga kapananampalataya natin at ipinagpapasalamat po natin yun sa Diyos. Ang patuloy na lukob ng Diyos sa lahat ng mga manggagawa sa hospital ay ipinagpapasalamat po natin lalo na yung ating mga kapatiran sa community of the Lord. Na po. Patuloy din ang tayong nananalangin sa mga may karamdaman, si Brother Stephen Cantos, Sister Anita Nebrejo, Marie Villares, Emily Abac Castillo, Linda Bernardino at uh, si Mrs. Araceli Cabrera. Sama po natin sila sa panalangin. Uh, sa mga hindi mana ng palataya na ating pinapanalangin, na sana ang karamdaman ay gamitin ng Diyos para sila ay loob sa tunay na dapat sa palatayanan at makakalag sila doon sa mga paniniwala ng una na nag-alis ng kapayapaan at kasiguruhan sa kanilang mga buhay. Patuloy natin iparalangin si Pastor D. Dandelion ng binangonan uh, na siya'y patuloy na lumusog at uh, malampasan niya ang anumang dinaraan ng trauma, pagsubok sa paulit-ulit na pagbabalik sa mga ospital para sa mga follow-up, check-up, and laboratories kung ano-anong mga ginagawa. So kasama po yan. Kung mayroon sa inyo na mayroong sakit, patuloy po nating ipanalangin na po. Ang ating mga Bible studies ay sama po natin mga cells ng Bible studies ang gawin sa Puerto Galera, ang mga gawain po ng San Vicente West Cells. Uh, wala akong listahan dito pero marami po yon na mga gawain. Kasama na dyan ang Severa Group, lalo Uh, mga mga pina-follow up nila, mga mana ng palataya, mga inaakay, mga ipinapanalangin. Salamat po sa Panginoon sa uh, nagaapoy na pag-ibig sa kanya na kanilang nararanasan. Ang mga kabataan po na involved sa CRU, yung dating Campus Crusade for Christ, MJ Laudencia and Company. Mga kabataan po sa kanil kanilang mga barangay na patuloy na nagpapatutuo o sa kanilang mga kamag-anak at sa mga nakausap. Ang atin pong Bible study na we are trying to convert into cell groups uh, kasi medyo malaki pong group ito sa Nakoko, isama po natin sa panalangin. Ang ating ipinanganak na cell sa Buwak Marinduque dahil sa ating morning devotion na ginagawa Uh, purihin po ang Panginoon sa patuloy na mentoring sa mga initial leaders at ipanalangin po natin yung kanilang possible multiplication end of December or early January 2021. And then, mayroon pa pong isang lugar dito sa Kalapan na posibleng magkaroon ng opening. Nakalimutan kong banggitin yung mga Bible study po sa Baco, Katuwiran, Katuwiran Dos. Ipanalangin po natin ang grupo ni Pastor Noel, Sister Lerma at ang mga contacts po dito. Ipagpasalamat natin na the group is very receptive at um, maganda po yung pwedeng ginagawa ng Diyos. Positibong-positibo sa kanilang uh, gawain. And then, siyempre ang ating Sunday Worship Services. Simulan din po natin ipanalangin na mula December 16 hanggang 25, meron po tayong pagpupuri at pagsamba. pagkupuri uh, pagpupuri at pagsamba, araw-araw po yan, linggo na, uh, madaling araw, 4.30 in the morning hanggang mga 5.30. Kasi ang iba po ay uwi pa sa mga pagtatrabaho. Kaya, panalangin po natin ang mga naka-schedule ng na mga speakers at uh, ganun din yung mga praise leaders at ang mga dadalo syempre na ito'y maging pagpapala at maging paraan ng Diyos para makapag-akay tayo ng mga tao sa Panginoon. Sige po, with all this prayer request dalhin po natin sa Panginoon ang ating uh, paghiling at ang pagpapasalamat na rin na tayo buhay at may lakas hanggang sa sandaling ito. Personally, ako po ay nagpapasalamat sa paghipo at pagpapagaling ng Diyos sa karamdaman. Minsan ay bumabara pa yung lalamunan, pero nagpapasalamat po tayo sa Diyos na tunay ng ating Diyos ay ang dakilang manggagamot. Tayo po ay manalangin. Amang banal, kami po ay nagpapasalamat sa mga kapatid na patuloy na masugid na kasama sa pagbubulay tuwing umaga kung paano walang sawa sila ay binibigyan na rin kaman ng kalakasan na walang sawa rin na makipagbulay na kasama nila. Kaya salamat po na hindi lamang sila kabulay, sila ay mga kasama sa pananalangin ngayong umaga at sama-sama po namin inilalapit sa iyo ang aming bansa upang ikaw ang tunay na mamagitan, ikaw ang tunay na gumawa para ang lahat ng iyong plano ay siyang mangyayari dito sa aming bayan. Panalangin namin na may pasasalamat ang pag-iingat mo sa aming mga frontliners upang hindi po sila mahawa ng karamdamang ito para patuloy naman sila makapaglingkod sa maraming mga tao at higit sa lahat hindi sila magdala ng problema sa mga komunidad na kanilang dinadaluhan kasama na po yung mga close groups kagaya ng mga churches sa panahon ng kanilang pagsamba. Aming pinapanalangin po, Panginoon, ang mga may karamdaman na patuloy siyang hipuin ay mapagpalang kamay. Ipadama niyo sa kanila, Panginoon, na hindi niyo sila iniiwan. At tigit sa lahat, kahit sa bingit ng kamatayan, tulungan mo silang manampalataya sa iyo sa pagkatunay na bang hindi kami mananatili ng walang hang, ng matagal sa mundo na ito kami ay pipiling at pipiling sa iyo kung kami tunay na mga mana ng palataya. Kaya kailangan namin maging matapang at sigurado maging sa pagharap namin sa kamatayan kung kinakailangan. Kami po ay nagpapasalamat din, Panginoon, na palagi namin kayong maasahan at palagi kayong nandyan na gumagabay sa amin. Salamat sa pagpapagaling sa mga karamdaman sapagkat alam namin kayong pinakadakilang gamot. Hindi nyo kami pinababayaan, hindi nyo kami niiwan. At kung kukuhanan nyo man ang aming mga buhay, kami rin ay mabubuhay na maguli sa pagparito ng aming Panginoong sa Kristo. At yun po yung aming pinakamalakas na confidence at ang pinagbumulan ng aming tapang. Salamat po sa pagpapala mo sa mga Bible Studies and Cell Groups na ginagampana ng aming mga kapatiran. Salamat sila iniingatan sa kalang mga pagbibiyahe Iniingatan sila sa gawa ng kaaway upang patuloy na maging patutoo ng iyong pagliligtas at ng iyong pagtatapat sa iyong mga piniling o mga tao para manampalataya sa iyo. Salamat sa mga gawain sa Bako, sa Puerto Galera, maging San Chodoro, sa iba, iba mga lugar kahit ang iba'y nangihina sa ngayon. Salamat sa buhay na buhay na gawain dito sa Kalapan, lalo na sa lugar ng San Vicente, lalo dito po sa amin, Lumang Bayan, Severa, sa Santo Niño, iba pa mga lugar dito. salamat po, Panginoon, sa mga taong ginagamit mo para patuloy na may hasik ang iyong mabuting balita. At higit sa lahat, salamat sa mga nababagong buhay dahil sa paglilingkod ng iyong mga anak. Pagpalain po ang aming mga kabataan na sila tunay na lumapit sa iyo at magpakupkup sa iyo dahil ikaw naman talaga ang tunay na pag-asa ng kanilang buhay at ng kanilang kinabukasan. Pagpalain po yung aming Bible study dito po sa Nakoko. Salamat sa mga kapatiran. Pagpalain po ito mga kapatid na ito na tunay na hindi lamang nagagalak na tumatanggap sa amin kundi nagagalak na tinatanggap ng mga salita at yun po ang pinakamahalaga sa lahat. Salamat po na kahit yung ibang lugar dito inyong hihanda upang pagdating ng iyong mga mamamahayag, ang mga tao ay ready na tatanggap kikilala sa iyo. Pagpalain po ang aming Sunday Worship Services, ganun din yung aming magiging pagsamba tuwing madaling araw, pangunahan niyo po kami at pagpapalain at gamitin niyo po ang mga gawain ito para maglapit ng mga tao sa iyo. Makakilala kanila bilang Panginoon at tagapagligtas. Tulungan ang mga nalalayo na magbalik loob sa iyo. Ang mga nahulog sa kasalanan, Panginoon, na magkaroon ng pagkakatao, magsisi pa sila upang hindi sila manganib, hindi manganib ang kalamang kaluluwa sa araw ng iyong pagbabalik. Pagpalain nyo kami ng mabuting buhay, mabuting patutoo, at matapang na pananalig sa iyo. Sa pangalan po ng aming Panginoong Heso Kristo, purihin ka po sa araw na ito at tulungan mo kaming mabuhay ng kalugod-lugod sa aming Diyos Ama sa pamagitan ng aming Panginoong Heso Kristo. Amen. Muli, maraming maraming salamat po mga kapatid sa inyong patuloy na pagtutok sa ating gawain tuwing umaga maging uh, um, patuloy pong pagpapala ang gawain ito sa marami. Kung meron pong feedback, paki-notify lang po kami para maari nakakapag-adjust o kaya ay na nakapagbigay puri sa Diyos sa ginagawa niya sa inyong mga buhay. Prayer request, pwede pong ipadala sa ating messenger para ating po maisasama sa ating 24-hour prayer chain prayer agenda. So, maraming maraming salamat po mga kapatid. Purihin po ang Panginoon sa inyo-inyo mga buhay. God bless everyone.